So again, good morning, Sarah, and the rest of your classmates who are we're going to watch this video. This is a recorded video again, and we are now on Module 3 about sheep and goat management. And I hope you have watched the recorded video on from Module 1 to 2. And last time we discussed about buffalo and cattle production. And at this point, we're going to have sheep and goat management. So actually, I am just discussing, I'm just having a run through and we focus on the video kasi mas maganda pag uh, manood tayo ng video, meron siyang actual. Kasi kahit wala tayong actual but we have seen them in the video. So at least we have that very interesting experience. So, I hope have you watched na yung Carabao Buffalo nga video? Ha? Nakakita na mo? Sarah and Jacqueline? Not yet po po, ma'am. So, please watch that video ha um, sa cattle production. So, if we have much time, then we can go back to the video again and watch. So, for this video, for this session pala, we're going to talk about the sheep and goat. Have you, of course, you have seen, no? Nakakita na mo, namoy kuan, mga goat or sheep, Helen? Wala, ma'am. Wala po, ma'am. So, wala pa doon mo ka-try o like ka ng alaga? Sa una, ma'am. So, at least, Not yet po, ma'am. so at least na na-experience kay Sarah. How about Jacqueline? Basig bakahan ni kay Jacqueline. Wala lagi, ma'am. But are you interested someday like kanang usually no maghuna-huna ta retire during retirement nato gusto nato ka ng mga inani ng mga animals if you are interested. No, anyway, Yes, ma'am. whether you're interested or not, we have to at least know as in your course you are a business agriculturist, so you should learn all these things, no? And especially when you venture into integrated farming system or agritourism someday, no, it would be very useful for you. So I will just introduce to you the topics that we have in the module that I have given you. Ito yung mga introduction ng sheep and goat production, no? Usually, yung sheep kasi, when we speak of sheep, most of our breeds came from India and usually owned by mga nomads. When we say nomad, ito yung mga latagaw na tao, no? Yung palipat-lipat from one place to another. So, or semi-nomadic, yung mga dinadala nila yung mga flocks or pastures, no, doon kung merong tubig. So, sheep farming is hereditary na occupation, meaning kung from one generation to generation of people or persons na ang sheep farming. And we have, although in the Philippines, meron tayong mga native breeds, no, but then most of the kung famous talaga sa sheep and goat ay talaga yung India or in the Middle East, no. And when we say flock, no, when we say flock, it's the group or size ng sheep or goat which contain few to hundreds. So parang isang grupo magkapamilya-pamilya. And very primitive na ang sheep and goat management. So, 4, 6, 7. Okay.
So again, as an introduction, there are very much, of course, of advantages when we go on our venture on sheep farming, no? Kasi sheep requires only little concentrate or food compared sa cattle. So I hope you have seen, sino itong dumating? I hope you have seen, may pa siya na siya sa kuan, na siya sa payag-payag. See. So I hope you have seen yung cattle production na video, no? So at least if you cannot read everything what is in the module, since all of the quizzes should be derived from the module or anything that you have learned from the past or you just Google anywhere. No? So but at least you have seen the video. I'll be very confident with you as my student kung at least nakakita na mo sa mga video yung mga links na videos na about cattle production ha. So again, going back to sheep, konti lang ang puhunan na kailangan mo sa sheep, although mahal din ito, but compared to cattle naman is lesser only. And most of the sheep have their food, especially protein, from forages. So if you have pasture land, mga kasagbutan sa gilid, so pwede na yan. Which again sa cattle na kailangan talaga 60 to 65% no na are forages. Sheep are also economical converter of grass into meat and wool. So sa sheep naman, it's yung wool niya ay talagang ginagamit din natin in industry, no? And mukhaan ba mo sheep? Lamb, I mean, or kambingan. Nakakaon na mo? Caldereta. Lami kayo, no? And it's very also healthier than pork itself or yung maraming fatty food, no? Na meat. So they are actually best animal and can be raised on also on stubbles as well as grasses and other plants growing between stubbles. So pwedeng wasteland, you will make use of your wasteland or weed from the field, no, as their ano. And it also less laborious compared sa mga livestock like swine, no, with housing. So historically, sheep and goats perhaps are the first ruminants. When we say ruminant, last time we have defined what are ruminants. So how many stomach does our ruminants have? Any one of you? Pila ka stomach ang ruminants? 3 o 4? John Paul. Si John Paul ba ni nag-mute na si John Paul? O makalos John? 4 po, ma'am. Yes, very good. So, and why 4? Kasi ikaw daw mo kawag ko sagbot. Kailangan gini mo 4 stomach. So, merong each kanang part of the 4 stomachs have its own way of digesting the grasses, no? So, it's also they are also very na kanang adapted, no, based on their eating habits. So anyway, we'll be talking about more on ruminants na ruminant stomach. So doon sa ating mga video. So sa Philippines, so it actually ang mga sheep and goats are pinaka first nga domesticated na mga ruminants. So cattle are also ruminants, no, yung mga makain ng mga grasses. But not humans. Isa lang yung ating isa lang yung ating stomach, digestive organ. But so mga 10,000 before Christ, no? So before Christ pa talaga. In the Philippines, there are two popular nga small ruminants na goat and sheep,
which is already part of our farming. And actually, the word ruminant comes from the Latin word ruminare, which means to chew over again. And they are mammals that acquire nutrients which are based on plants and ferment it in a specialized stomach prior to digestion and with the help of some bacteria. So there are different breeds of goats, no? We have Anglo-Nubians, which both of them can be source of milk or meat, no? Boers, Sanin, Tugenberg, Alpine, or yung ating native, the Philippine goat or common goat, which is, as you can see, mas maliit kumpara sa mga ibang bansa na mga than the Diangas goat. And for the sheep naman, we have meat sheep breeds like Cheviot, Dorset, Hampshire, Montadale, and others. We also have pang long wool sheep breeds like Border Leicester, Coopworth, Cotswold, Lincoln, and fine wool sheep breeds American Corno, Borula, Merino, Debole, Delaine, Merino, and others. There are even thousands of breeds, no? And dual-purpose breeds, miniature Brecknock, Columbia, Corriedale, Panama, and others. And yung mga hair sheep breeds, American Black Belly, Barbados Black Belly, California Red, Dorper, etc. And minor sheep breeds like Welsh Mountain, Blue-faced Leicester, California, and variegated mutant, or even Icelandic, no? And you will see the features of all these breeds in the video that I'm going to show next. So for the economic traits ng sheep, meron tayong tawag na tapping percentage, which means yung number of eels covered to the number of to a ram. So percentage also, of course, the number of eels lamb to the number of eels put to a ram, or number of eels lamb to the number of eels covered. So yung kanyang maipanganak, no? Then winning percentage, yung number of lambs na we win, no? Na alive. And winning percentage is the number ng twin birds sa total number of birds. So based on experience, so I don't have although I have seen my father growing, kasi favorite niya talaga, Ilocano kasi yung papa ko, so favorite talaga niya yung kambing. So maybe ang of course it's genetic, diba? But yung twinning sa kambing is feeling ko lang kasi di ba magkakamukha lang tanan yung mga tanang goat, di ba? Pati baka, di ba? Yes po. So makabalid juday kang kung laglay-lahi. Although, of course, if you are really an animal lover by heart, you will really know specific colors, no? Like kayo ba, do you have your own pets? So anong type ng pets meron kayo? Delin. Can you hear me? Delin? Otad? Yes, Doc. Sorry. It's alright. Ayaw siging sorry dala kay wala man tay sala. Ay, nakamute. Okay. So, nakay pet? No, wala jud. We don't have pet. So, sa flowers lang ka mahilig. Wala. So, dili. Or any one of you na mahilig sa pet, sa inyong pet, syempre kasagaran ka ng aso, no? So, alis din na niya. Dog lang mo. Chicken. Chicken. Wow, ka-cute ba sa imuhang kwan ay pet? So, dog, no? Kasi, ang dog manggod, kanang bantay sa balay, no? Kanang ay makawatan mo aw-aw. And, kung kanang, wala, Hamster, ma'am. ha? Sarah? Hamster. Wow, Nakoy hamster, ma'am. social kay ka, girl.
So, pakita ko sa mo hamster ha, isend sa ko ang photo. So, siya Sarah kay yung picture. Oy, sige. Going back, so if you have pets, you can share to me ha, isend sa ko sa photo, ay sa chat. So, going back to lambing rate, it's of course number of lambs na naipanganak, no? Hindi lang naibuntis. And then lambing interval, yung days between two successive lambing, yung galing panganak, nanganak na buntis na sad, no? Anak. So, and birth weight, weight of the lamb in kilogram measured within 24 hours ng birth. And weaning weight, sa time naman ng weaning. And weight at market age, so ilang kilo siya after 6 to 12 months. Then pre-weaning weight gain, yung rate ng daily gain in weight, no? So araw-araw yan na measure, especially kung may mga treatments ka na may dadagdag sa kanilang pagkain. And post-weaning weight gain, yung daily gain in weight from weaning to 1 year. And pre-weaning mortality kapag may namatay for the period of 90 days. And to the number ng lamb na born alive. Then post-weaning mortality, yun yung namatay din up to 365 days at over the number ng lambs at 90 days. And pag adult na, yung adult sheep died to the number started at 1 year. So this is for the sheep. Sa goat naman, mayroon tayong mga economic traits na malalaman natin kung talagang efficient yung breeds nila or yung kanilang lahi or paglahi, specific na sa kanilang care management. So pareho pa din, no? Tapping percentage, kidding percentage, weaning, twinning. Siyempre sa twinning, mas madami ka ng mas madami ka ng mas madami ka ng dalawa na, no, in one panganak pa lang. 4, 6, 8. Okay, so moving on, meron ding birth weight, as I explained, pareho lang din. Winning weight, weight at market age, pre-winning weight, and post-winning weight gain. So pareho lang sila usually. And pre-winning mortality and post-winning mortality, as well as adult mortality. So adult mortality pala ito ha. Kulang siya ng mortality na word. So ito yung mga characteristic para malaman mo that they are good na breed or good na ano. And so lastly, before I show you the videos, yung mga system of production. So although pare-pareho lang din ito sa na-mention ko sa module 2, which is meron tayong tinatawag na extensive, which is already mentioned as I have said. Meron siyang semi-intensive. Pag extensive, ibig sabihin, yung care niya ay malawak, no? Or semi-intensive, it means hindi din ganun kalawak when we talk about ruminant animals. And then the second actually is, the third kasi second ang semi, is intensive production system, no? Wherein 10 na makabo. So usually kasi gina 2, 4, 6, 8. Gina-check na ko inyuhang attendance. So sa intensive again is just that it involved grazing on crops or cultivated pasture at very high stocking density or zero grazing. So medyo intensive siya. So medyo madami siya, no, in terms of sizes. And it could be using also in a very in
in using a housing facility, concrete or solid floor or slatted floor. Of course, you know what's the difference between a concrete or solid floor versus a slatted. So sa slatted usually makes made with wood na mayroong concrete reinforcement. Makikita niyo sa video mamaya. Pag solid floor, all flat, solid lang siya, made of course, cement. So, ang housing ng space allowance ay nasa 1 meter or 1.5 and 2 meters plus per cat. And less than meter na lang sa mga batang or kids na 3 to 6 months or hanggang 1 year out ng 1 square meter. Unless, if you're, unlike pala, if you remember sa cattle, so nasa 5 square meter ang kanilang space allowance. So, ano yung mga housing of sheep and goats? So, characteristic, hindi siya expensive, no? Adequate lang yung space, proper ventilation, at hindi siya nababahaan, drainage, at maraming light, no? Protection from predators and adverse climate. Also, yung hindi siya hindi siya kakainin ng mga mas malalaking animals, even yung mga mga ahas, no, snake that can bite them. Tsaka dry yung floor kasi medyo kanang magaling ginaing nato nga kandingon kayo si Novi. Joke lang, Novi, ha? Example lang na siya. Okay. Ikaw na lang ako na wala pa na mention. So, yung sayang kandingon kay dili kayo na mahilig sila sa wet, no? So should be dry floor and should be in east-west direction. East-west direction kasi it is where the sun set, di ba? So kailangan kasi sila ng light, no? Para for all of us, of course, needs light, no? Unless na lang kung vampira ka. Joke ra gyapon. For sheep naman, normally, they do not require na housing facility talaga. And you can, however, they need to have protection against pollution like sun, rain, winds. So, pwedeng merong parang shed lang, no? Na along the wall of the house for their protection. So, usually made with bamboos, no? Example. So, ito yung mga minimum na space requirements with the groups, no? So, yung mga ram and buck, nasa 1.8 square meter or 3.2. Yung mga kids, nasa less than 1 meter lang. Yung mga winner and yearling. And yung ewe, pwede po, no? Depende sa pagbasa. 1 meter and 1.5 square meter. Kung with lamb, no? Yung merong baby. So, kailangan lang ng feeders and motor tanks for them. And ito yung mga space with ng water throw and depth and height ng wall ng bawat sheep and goat, kid, and lamb. So before we proceed with the care and management ng young animals, with the pregnant, and so on, care ng mga lamb and kids, no? So next time we're going to talk about breeding management, which we can also see na in meron ding artificial breeding ang goat, not just the same with the cattle. And yung anong kakainin, so feeding management, and also mga nutrients and diseases later. Diseases. So up to there, it's already yung mga sheep and diseases, it's already end of our module 3. So next module is 4, but this week we will have a second session now on Thursday for the summer. So I just want to watch first
So, mauna tayo sa goat. Mauna tayo sa goat. On today's episode, kilalanin ang poor man's cow sa Pilipinas, ang kambing. Alamin kung paano magsimula ng sariling slaughter goat farm sa tulong ng Small Ruminant Center ng CLSU. Trip mo bang mag-agritourism? Makikita lahat yan sa bayan ng Balungao, Pangasinan. Aralin ang importansya ng Philippine strain na bakuna at anong magandang dulot nito sa ating mga alagang hayop. Tinaguri ang sunrise industry ang pag-aalaga ng kambing. Ano ang mga challenges na hinaharap ngayon? Malalaman na ang kalagayan ng goat industry sa bansa. Ang kambing ay tinataguri ang poor man's cow dahil maliit ang capital requirement at management costs nito kumpara sa ibang livestock. Kayang-kaya alagaan at pagkakitaan ng ordinaryong Pinoy. Ayon sa pag-aaral ng Bureau of Agricultural Statistics, umaabot ng 3.7 million ang bilang ng mga kambing sa Pilipinas. Ganun pa man, 98% ng bilang na ito ay binubuo ng mga backyard racers na merong 1 hanggang 5 inahing kambing. Hindi nalalayo ang pag-aalaga ng kambing sa ibang livestock. Ganun pa man, mas maliit ang production cost ng goat farming kumpara sa baka at iba pang livestock. 75% ng food requirement ng kambing ay damo na bountiful naman sa Pilipinas, kumpara sa swine or poultry na nangangailangan ng commercial feeds. Mas madali ring kumita sa kambing dahil mabilis itong dumami, malakas mag-produce ng gatas, mabilis lumaki, at in-demand ang karne nito. At ang market niyan ay napakadali. Madali siyang ibenta. At kung sa larangan ng bakahan at saka ng kalabaw, ay makakabili ka ng umigit kumulang na 10 kambing kumpara sa isang baka at saka isang kalabaw. At umaabot lamang ng 1 taon, pag mula pagbubuntis hanggang 1 taon, pwede mo na ibenta ang kambing. Sa baka at kalabaw, halos 1 taon ang pagbubuntis, palalaki mo siya ng bago ibenta, halos 2 taon. Nakapanganak na ho ang inyong kambing ng 2 beses. Na anumang oras na kailangan ang handaan o kakulangan sa pera para ipagsusto sa pag-aaral at ano pa man, madali nilang ibenta ang kanilang mga kambing. Kumpara na naman sa mga baboy at iba pang klase ng hayop, kalabaw, hindi mo siya basta maibebenta ng mabilis at hindi ka malulugi. Ang pag-aalaga ng kambing bilang isang negosyo ay nahahati sa scale o dami ng inaalagaan. Una, ang backyard racers na may 1 hanggang 5 na inahing kambing. Pangalawa, ang semi-commercial scale na may 5 to 25 na inahin. At pangatlo, ang commercial scale na may higit sa 25 na inahin. 3 klase naman ng negosyo ang pwedeng pasukin sa goat farming. Ang goat farming for slaughter, breeding, at dairy. Karamihan sa breeders ay may mga large-scale commercial goat farms. Isa sa mga commercial breeders ay si Jeffrey Lim, owner ng JSJ Goat Farm sa Tarlac City. Nagsimula bilang hobby, ngayon ay full-time business na may higit 800 heads ng kambing. We started these 6 native goats as a hobby. Tapos nalaman namin na bukod sa native goats, we have imported breeds. So we visited PLSU and other government goat farms. So we find out na hindi lang pala native goats. We can improve the breeds and the genetics, so mas maging more profitable ang goat farming. Then nag-full-time kami, na ito lang ginagawa namin around 2004. So full-time goat farming, ito nakafocus lang kami rito. And this is our livelihood and source of our income. Ang mga breeder ay nagpo-provide ng mga good quality, upgraded, and pure breed na kambing para sa mga goat farmers for slaughter. Because of producing breeder goats, private sectors importing their own imported breed from Australia and US.
And then, yung mga napuproduce na itong private sector, ito yung mga binibili ng mga backyard goat farmers. So ito naman yung ginagamit nilang pampalahi sa mga native natin mga kambing para mas lumaki sila. Isa sa mga semi-commercial farmers ng Nueva Ecija si Honrado Castillo ng CVC Farm. Sa unang 3 taon, siya ay nagparami ng upgraded na inahin bago siya nagbenta ng kambing for slaughter. Kaya sa mga unang taon ng kanyang goat farm, halos napupunta sa mga gastusin ang kanyang kita. Sa una po, di po ako ganong nagbenta. Ang mga inaalis ko lang po, yung mga pangkatay, yung mga lalaking kapon. Sa kadahilanan pong pinaparami ko po yung mga babae. Pinaparami ko sila by upgrading 50, 75 hanggang 87.5. Sa ngayon po, mga nasa may 300 po yung kunak. Sa ngayon po, nagbenta na po ako ng mga updated. Si Angie Mendoza ng Mountain Goat Dairy Farm sa Tarlac City ay isa sa kilalang semi-commercial dairy farm sa Central Luzon. Nakarating na kami dito sa dairy. Ginagatasan na namin yung ibang mga kambing namin. And meron na kaming na-develop ng mga products namin like yung goat's milk. Ngunit sa kabila ng mga development na ito, hindi pa rin fully accepted ng mga Pinoy ang mga produktong mula sa goat milk. Goat's milk, hindi pa masyadong accepted. Diba, no? Konti lang ang umiinom ng goat's milk dito sa atin. Kasi pag sinabi mong goat's milk, akala nila, maanggo. It's not true. Basta magandang pagkakuha niya, very sanitary, wala siyang kaanggo. You don't even know that it's goat's milk. It is closest to mother's milk. Ayon sa mga eksperto, importanteng maging handa bago pumasok sa negosyo. Mag-attend ng mga seminar sa goat management. Ikalawa, bumisita sa mga demo farms tulad ng nasa Palungaw, Pangasinan. Sa mga demo farm matututunan ang tamang housing, feeding, at iba pa. Ikatlo, kumuha muna ng experience sa pag-aalaga bago pumasok sa semi at commercial scale farming. Pwede tayong mag-umpisa ng pag-aalaga ng kambing base sa ating kakayanan at habang nag-gain tayo ng experience ay paramihin natin ang ating mga alagang kambing. Pwedeng 5-doe level hanggang siya ay umabot ng 25-doe level hanggang maging 50. Marami na ang nag-aalaga ng kambing bilang isang negosyo. Pero kulang pa rin ang supply para sa demand ng goat for meat sa loob at labas ng bansa. Speaking of the market sa goats, we have a problem. Malaki ang demand, konti ang supply. Ang daming gustong bumili pero wala tayong ma-supply dahil kulang na kulang. May mga banyaga na nakikipag-tie up sa federation ngayon. Magsusupply daw tayo ng 150 goats a week. But the problem is, dito lang sa atin, local consumption, hindi natin masupplyan. No? So I think it's a good potential para sa Pilipino. Malaki pa ang room for improvement para sa goat farming. Ngunit higit na malaki ang potential ng industriyang ito. There is a bright future for this sunrise industry. Hindi kailangang malaki ang puhunan para sa slaughter goat management. Ang mahalaga ay ang tamang kaalaman bago magsimula ng isang farm. Sa tulong ni Dr. Emilio Cruz at Dr. Virginia Venturina ng Small Ruminant Center ng Central Luzon State University, ituturo nila ang tamang slaughter goat management. Mayroong 6 na breeds ang kambing na available sa Pilipinas. Pero ang pinaka-popular na meat type breeds ay ang native, Anglo-Nubian at Boer. Ang native goat ay may maliit na pangangatawan. May bigat na 20 kilograms at sapat lang ang half-liter na gatas para sa sariling anak. Ang Anglo-Nubian ay isang dual breed na meat or milk type goat. Kapansin-pansin ang nakalaylay na tenga at matangos na ilong. Ito ay mabilis lumaki at umaabot na 70 to 80 kilograms.
Nakakapag-produce din ito up to 1.5 liters ng gatas araw-araw. Ang Boer goat naman ang pinakapopular na meat-type goat sa bansa. Mabilis itong lumaki at umaabot ng 90 hanggang 120 kilograms. Ayon kay Dr. Emilio Cruz, magandang magsimula mag-alaga ng native kumpara sa pure breed na kambing. As you gain experience, saka mo na pagtunan ng pansin, itong mga imported goats, they are very prone to mineral deficiencies. Kumpara sa pure breed, maliit lang ang puhunan para sa native goats. Ang isang magandang native ay nagkakahalaga lamang ng 3 to 4,000 pesos. Mas matibay rin ito sa sakit at sanay sa pabago-bagong klima sa Pilipinas. Maliban dito, sapat na pagkain na ang damo, darak, asin at legumes para mapanatiling malusog ang mga ito. Ideal sa slaughter goat farming na fully confined ang mga kambing. Ibig sabihin, full control sa pagkain, safety at pag-iwas sa sakit. Ang goat house ay dapat na may 1 meter elevation mula sa lupa. May sapat na ventilation sa loob, protektado sa ulan at malakas na hangin. Kailangan din na slatted ang flooring. Ang tamang distance ay kapag kasya ang hinlalaki sa pagitan ng slats. Ito ay para masiguro na lulusot ang dumi ng kambing papunta sa lupa. Ang three-way cross ay upgrading ng kambing na dumadaan sa 3 stages. Una, iko-cross ang native na inahin sa isang pure Anglo-Nubian na kambing. Ang kalalabasan nito ay 50% upgraded goat. Madadagdagan ng 1 liter ang production of milk ng upgraded goat kumpara sa native. In preparation ito for the bigger kids as a result of upgrading. Pagkatapos, ibubulog naman ang 50% upgraded goat sa isang pure Boer. Ito naman ang tinatawag na three-way cross goat. Ang mga kambing na ito ay aabot sa 50 kilograms na timbang. Ito ang tinatawag na three-way cross. Ideal ito for slaughter goat dahil may sapat na produksyon ng gatas ang mga inahin at mabilis bumigat ang mga kambing. Para sa management ng isang slaughter goat farm, importanteng mayroong sapat na pagkukunan ng masustansyang pagkain. Ito ay upang masiguro ang malusog at mabilis na paglaki ng mga kambing. Ang 30 kilos na kambing, kinakailangan lamang niya ng 5 kilo na damo o legumbre o pwede mo siyang pakainin sa umaga lamang pero hinihikayat namin na 2 beses siya. Isa sa umaga, isa sa mga 2:00 ng hapon. Mapili ang kambing sa pagkain, kaya importante na hindi lang iisang klase ng damo ang ipapakain. Kaya naman merong tinatawag na legume strata. Kung ang damo ang kanin ng mga kambing, legumes naman ang kanilang ulam. Ang legumes ay madaling itanim at mahahanap lamang sa ating kapaligiran. Ang mga legumes na magandang ipakain ay ang kakawate, ipil-ipil at rinsoni. Mahina ang kambing sa pneumonia, kaya dapat siguraduhin na sapat ang sustansya na nakukuha nila para mapanatiling mataas ang kanilang resistensya. Ang kambing ay may sakit kung hindi ito sumasabay sa pagkain, kapag matamlay ang kanyang mga mata, at kung madumi ang balahibo sa kanyang puwetan. Pwedeng bigyan ng vitamin supplements ang mga kambing. Kapag may sakit o nanghihina ang kambing, ginagamitan sila ng vitamin injectables tulad ng Vitamax na B-complex vitamins with amino acid. Kung may mineral deficiencies naman, binibigyan ng molasses tube na dinidilaan ng mga kambing. Siguraduhin na nakahiwalay ang mga bagong panganak na kambing dahil maaari silang matapakan ng malalaking kambing. Ihiwalay din ang mga buntis dahil meron silang sariling nutrition and health requirement. Importante rin na mahiwalay ang mga may sakit para maiwasan na makahawa ito.
Ayon kay Dr. Virginia Venturina, isang eksperto sa goat health and parasitology, malaking cause of mortality rate ang worm infection. Ito ay hindi maiiwasan, pero kayang kontrolin. Kasi alam naman natin na ang basic na pagkain ng kambing ay damo. No, yun ang kanilang pinakakanin. At dun sa damo, dun na nakukuha yung mga bulate. At ang araw-araw kumakain ng kambing ng damo, we could assume na araw-araw nagkakaroon sila ng bulate. Ngayon, itong mga worms na to, pag nangitlog at sumama sa dumi ng hayop, mula sa paglagpak sa lupa hanggang sa ito ay maging infected, that will take a